Day to everyone. Our lesson for today is all about Filipino cultural heritage and Filipino-American relations. At the end of the lesson, students should be able to first, understand the Filipino cultural heritage, second, explain Filipino-American relations. What is Filipino cultural heritage? Filipino cultural heritage is rich and diverse. Influenced by a complex history of indigenous, Malay, Spanish, American, and other foreign cultures, it encompasses a wide range of traditions, customs, art forms, and practices that have been passed down through generations. Kapag sinabi nating Filipino cultural heritage, ito 'yung mga pamana ito ay mayaman at diverse. Pag sinabi nating diverse, iba't iba, marami, ito ay impluensya ng mga sumakop na mga dayuhan tulad halimbawa ng mga Spanish, ng mga American, o pwede na rin sabihin natin ng na mga Hapon, ng mga Pones. Katulad halimbawa ng mga Malay, meron tayong mga kababayan katutubo na Mula sa Malay, mula sa Malaysia, di ba? Meron tayong mga Aita na kapatid na mula naman sa Afrika. At meron tayong mga kapatid katutubong mga Indones na mula naman sa Indonesia. Ibig sabihin lamang, kapag sinabi natin Pilipino Cultural Heritage, ang tinutukoy natin dito yung malawak na tradisyon, mga paniniwala, mga sining, mga nabuong sining, anyong sining at iba pang mga practices o mga kasanayan, nakasanayan na naipasa natin mula sa mga unang henerasyon hanggang sa mga kasalukuyang henerasyon. Here are some key aspects of Filipino cultural heritage. First is language. The Philippines is a linguistically diverse country with over 170 languages and dialects spoken, but the official languages are Filipino, based on Tagalog, and English language plays a vital role in preserving and transmitting culture. Narito yung mga aspekto ng Filipino cultural heritage. Yung pamanang kultural, una yung wika. Ang Pilipinas ay masabi nating binubuo ng isang daan at pitumpong mga wika o wikain, mga dialekto na kung saan ang wikang Tagalog ang pinagbatayan ng wikang pambansa. Ano? Pero pag sinabi nating wikang pambansa, ito yung wikang Filipino na binubuo ng iba't ibang wikain Kulad ng binanggit dyan, meron tayong 170 languages. At syempre, tayo ay nagsasalita rin ng wikang Ingles. Tayo ay bilingual. Ayan. Ginagamit natin ang wikang Ingles sa paikipagtalastasan sa ibang lahi. Sa ating mga aralin sa wikang Ingles, sa mga asignatura na ang ginagamit na medium may wikang Ingles. Ginagamit ang wika, syempre, para mapreserba ang kultura para mapreserba, syempre yung mga tradisyon, yung mga paniniwala, yung sining at marami pang iba. Second is religion. The Philippines is predominantly Catholic due to Spanish colonial influence. The Filipino people have a deep devotion to the Catholic faith, which is often expressed through various religious festivals and traditions ikaw, ikalawa dito yung relihiyon. Ang Pilipinas kasi ay isang katolikong bansa kasi nga di ba sinakop tayo ng mga Kastila. At ang relihiyon ng mga Spanish o ng mga Kastila ay Katolisismo, Kristiyano. Na kung saan ang mga Pilipino ay may malalim na pananampalataya sa ating uh, pagiging katoliko, sa katolisismo, sa pagiging kristyano, yung kristyanismo, na kung saan, dahil nga tayo ay katoliko, meron tayong iba't ibang mga festivals at mga tradisyon. Tulad so, ng ati-atihan, ng sinulog, ng maskara festival, ng panagbenga festival, at marami pang iba. At meron tayong mga tradisyon na sinusunod. Third is cuisine. Filipino cuisine is a delicious blend of flavors influenced by Chinese, Spanish, American, and indigenous cooking. Dishes like adobo, sinigang, lechon, and balut are popular examples of Filipino food. Pag sinabi naman nating cuisine sa larangan naman ng pagkain, syempre halo-halo na yung mga sangkap o flavor mula sa mga naka-impluensyang bansa. Diba? Mahilig tayo sa mga Chinese food, sa Spanish food, sa American food, at yung mga indigenous cooking. Niluluto sa kawayan, niluluto sa mga gulay, bawa na lang sa kalabasa. Yung iba, nagluluto ng kung mang ulam, halimbawa sinigang, sa kalabasa mismo. Binubutas yung kalabasa, at doon mismo nagluluto. Siyempre yung mga kilalang pagkain, mga putahe sa atin, na mga ulam tulad ng adobo, sinigang, lechon, at kahit yung balot, ano, nag-originate yan sa Pilipinas. Bula sa mga pagkain Pinoy. Word is traditional clothing. The traditional attire for Filipinos varies across regions, but the most well-known is the barong tagalog for men and the baro't saya for women. These garments are typically worn during special occasions and celebrations. Meron tayong tinatawag na traditional na kasuotan. Pero ang traditional na kasuotan na mga Pilipino yung pinaka-popular o tanyag ay ang barong tagalog para sa kalalakihan at barat saya para sa kababaihan. Ito yung sinusuot nila kapag merong espesyal na okasyon o pagdiriwang. Ang barong Tagalog at barat saya ang nakasanayan natin yung suot kapag meron tayong mga iba't ibang espesyal na okasyon at pagdiriwang. Tulad ng kaarawan, tulad ng kasal, tulad ng pagbibinyag, at iba't iba pang mga okasyon or selebrasyon. PIP is Arts and Crafts. Filipino art is diverse, ranging from traditional weaving, pottery, and woodwork to contemporary visual arts. Traditional Filipino music includes the use of indigenous instruments such as kulintang and babo instruments. Kapag ang pag-uusapan na may arts, sining, at crafts, mga gawang kamay, hindi nagpapatalo ang mga Pinoy dahil nga tayo ay ang art natin ay diverse, ibig sabihin lamang iba't iba, meron tayong iba't ibang mga traditional na mga arts and crafts tulad halimbawa ng weaving, ayan ang mga paglalala ng mga basket at iba pang mga paglalala, pottery paggawa ng mga palayok o banga at yung mga woodwork, yung mga gawang kahoy, yung mga inukit na kahoy, di ba? Sa iba't ibang imahe at iba pa. Siyempre, ang mga Pilipino ay meron ding mga tradisyonal na mga Pilipina music, ano ba, sa OPM, original Filipino music, meron din tayong mga ginagamit na instrumento. Tulad yung bawa ng kulintang, syempre gumagamit din tayo ng mga baboy instruments at iba pa. Halimbawa na lamang kung aawit tayo ng kondiman sa salyo ng gitara o kaya naman ay paggamit ng iba't iba pang mga instrumento na gawang Pinoy. Bawa ng mga ng biyulin. Ayan, gumagamit din tayo ng biyulin. Gumagamit din tayo ng ukulele at iba pa. Six is dances. Filipino folk dances like the tinikling, singkil, and karinyosa are colorful and dynamic expressions of culture. These dances often tell stories or depict aspects of daily life. Yung ating dances o mga sayaw, yung ating mga katutubong sayaw tulad alimbawa ng tinikling, singkil, karinyosa, eto yung mga makukulay at dinamikong pagpapahayag ng ating kultura halimbawa na lamang sa Flores de Mayo, di ba? Meron tayong hawak-hawak na mga bulaklak, nagsasayaw tayo, di ba? Sa Flores de Mayo meron ding mga prosesyon ng iba't ibang mga re, ng mga iba't ibang mga reyna, reyna Imperatriz, reyna Elena, at siyempre meron siyang kapareha, ano? na kalalakihan na batang lalaki si Reyna Elena. At ang mga sayaw na binabanggit dito ay bahagi ng aspekto ng ating buhay, yung daily life natin, yung nangyayari sa pang-araw-araw na buhay. Seven is festivals. The Philippines is known for its vibrant festivals, many of which have religious or cultural significance. The Sinulog Festival, Ati-Atihan, and panagbenga are some popular celebrations known for their parades, music, and dancing. Kaya sa iba't ibang festival sa Pilipinas, sa iba't ibang panig ng bansa, syempre, ginagawa natin yung pagdiriwang na ito dahil sa ating makabuluhang pag-aalay mula sa ating relihiyon, mula sa mga makabuluhang kultura ng ating bansa. Halimbawa na lamang yung sinulog festival yung ati-atihan, yung panagbenga. Ilan lang yan sa mga kilala o popular na selebrasyon, mga festivals na may mga parada, may musika at may pagsasayaw. 8 is indigenous cultures. The Philippines has a rich tapestry of indigenous communities with their own languages, traditions, and customs. These communities open practice animist or indigenous belief systems and are crucial to country's cultural diversity. Dahil nga ang ating kultura ay diverse, meron tayong indigenous cultures na mga katutubong kultura, masabi nating mayaman ang bansang Pilipinas sa mga indigenous na communities or sa mga katutubong komunidad na kung saan, ay may iba't ibang katutubong wika, may mga tradisyon, may mga paniniwala. At ang bawat komunidad o pamayanan na yan, ay merong iba't ibang mga nakasanayang gawin o yung mga tinatawag ng mga practice. Halimbawa na lamang, yung iba, ang kanilang uh, Panginoon, ang kanilang ginagawang Diyos ay ang mga puno, yung iba naman ay mga halaman, yung iba naman ay hayop, 'di ba? Meron silang iba't ibang mga paniniwala. Minsan nga masasabi nilang anime sila. O kaya naman, meron silang mga katutubong paniniwala. Kaya masasabi nating diverse ang kultura ng ating bansa. Kasi 'di ba nagmula tayo sa mga pagano, 'di diba? uh, paganismo or paganism. Kung saan wala tayong kinikilalang Diyos, marang iba ang kinikilalang Diyos, or ginagawang uh, Bathala or Panginoon ay yung mga puno, halaman, bato at iba pa o mga hayo. Nine is bayanihan spirit. The concept of bayanihan is deeply ingrained in Filipino culture, emphasizing communal unity and cooperation. It's often seen in the rural areas when people come together to help a neighbor move their house yung bayanihan spirit, halimbawa na lamang, yung konsepto ng bayanihan, yung paglilipat ng isang buong bahay sa isang lugar patungo sa iba pang lugar. Na kung saan masabi natin na yung konsepto ng bayanihan ay nangyayari pa rin sa iba pang sa ibang probinsya ng ating bansa. Masabi natin na yung bayanihan itong isa sa mga mabuting katangian, ito yung mabuting pinamana na kaugalian, mabuting kaugalian na pinamana ng ating mga ninuno. Yung paikipagtulungan, yung paikipagkapwa-tao. Ten is literature and folklore. Filipino literature includes epic poems, short stories, and plays that reflect the country's history and culture. The Philippine mythology and Philippine folk are rich sources of folklore and storytelling. Kaya sa literature and folklore, kilalang kilala dito si Damiana Eugenio, yung Philippine folklore, Philippine folk tale, na kung saan sa Philippine folklore and folk tale na mayroon tayong mga literature at folklore, tulad limbawa ng mga epiko, na mga tula, na mga maikling kwento, na kung saan ito ay nagre-reflect o maaaring kumakatawan sa ating kasaysayan at sa ating kultura. Refleksyon nito ng ating kasaysayan at kultura. Kaya meron tayong Philippine mytholo mythology, mitolohiya, at meron tayong Filipino folktales, yung mga kwentong bayan na tinatawag. Eto, dito nagmula ang folklore at storytelling sa bansa sa Philippine mythology at Philippine folktales. Eleven is family and community. Family plays a central role in Filipino culture with strong bonds between family members, extended families, openly live together, and social gatherings are common. Sa family and community, pag sinabi kasi nating pamilya, ito yung bumubuo ito yung mga miyembro ng at ating tahanan na maaaring binubuo ng nanay, tatay at mga anak at yung extended family naman kasama dito ang ating mga lolot-lola. Sa kultura ng mga Pinoy, minamahal natin ang ating lolot-lola, inaaruga natin kahit na sila'y matanda na. Kasi kulturang Pinoy yan eh. Meron tayong extended family kahit nga mga pinsan natin, kahit nga yung ating mga pamangkin ay maaaring nakikita na sa ating bahay. ba? Diba? Meron tayong mga gatherings na tinatawag. Ang bawat pamilya ay nagkakaroon ng reunion or gatherings kapag may mga espesyal na selebrasyon o pagdiriwang. ba? Diba? Kaya nga sabi dito na the family that stays together, the, the family that prays together stays together. Diba? Kasi nga mga, ang pamilyang Pilipino talagang natural dyan karaniwan madasalin Sama-samang nagdarasal, sama-samang kumakain sa pagkainan. Dito may kita yung strong bond ng ating kulturang Pinoy. Na hindi natin pinapabayaan ang ating mga lolo't lola, tito't tita, mga pamangkin, mga pinsan. Ito ay nakatira pa rin sa ating bahay kahit na nag-asawa na sila, malaki na sila. 12 is colonial influences. The Philippines has been influenced by various colonial powers, including Spain and the United States. These influences are evident in aspects of culture such as architecture, religion, and even some languages. Kapag sinabi nating influensya ng pagiging kolonya o influensya na tayo ay nasakop, masabi natin na maraming mananakop na bansa ang sumakop sa atin at na-impluensya ng ating kultura. Higit sa lahat dito ang impluensya ng mga Kastila, ng mga mananakop na Kastila, yung impluensya ng mga Amerikano, yung mga mananakop na Amerikano, nagkaroon tayo ng iba't ibang kultura nahaluan ng kultura nila ang ating kultura. Kaya naging diverse yung kultura natin kasi na-impluensyahan yung ating arkitektura, yung ating relihiyon. Kaya nga tayo katolikong bansa ano, dahil sa mga Kastila. At kahit sa wika, yung wikang Tagalog, wikang Filipino, maaring yan ay pinagbatayan natin yung wikang Kastila karamihan sa wika natin ay nagmula sa wika ang Kastila. 13 is contemporary culture. Modern Filipino culture continues to evolve with the influence of globalization, technology, and diaspora. Filipino artists, musicians, and filmmakers have gained recognition on the global stage. Kapag sinabi nating kontemporaryong kultura o contemporary culture, ang tinutukoy natin yung kasalukuyan, yung modern Filipino culture na tinatawag. Halimbawa na lamang sa globalisasyon, impluensya ng kaunlaran ng globalisasyon, ng global, ng teknolohiya, ng diaspora. Siyempre, meron tayong mga kontemporaryong mga awit ng mga kontemporaryo, mga Pinoy na musician or mga musikero, mga gumagawa ng pelikula o filmmakers, syempre yung mga yan ay nagkaroon na ng pagkilala sa global stage, sa global na mundo. Sa ibang bansa, nare-recognize sila, binibigyan sila ng parangal, dahil sa kanilang exemplary work, sa kanilang magandang performance yung mga Pilipino artists, musicians, and filmmakers. Ano? Kasi nga, nasa global na mundo tayo. Dahil sa globalisasyon. It's important to note that the Philippines is an archipelago with diverse regional cultures and practices. As such, Filipino cultural heritage is not monolithic and varies across the country. This diversity adds to the richness of the nation's cultural identity. Masabi natin na dahil nga ang Pilipinas ay binubuo ng mga daan-daang mga pulo, tayo ay archipelago na meron tayong diverse iba't ibang mga kultura at mga tradisyon, mga nakasanayan, mga custom, ano? At syempre, sa Filipino cultural heritage, hindi natin masabi na monolithic tayo. Diba? Pag sinabi kasi mono means one. Diba? Hindi tayo monolithic kasi meron tayong iba't ibang kultura na na-influensyahan tayo ng mga sumakop na bansa tulad ng Spanish, ng mga Castilla, ng mga Americans, ng mga Amerikano at maring ng mga Hapon, ng mga Haponese. Kaya diverse ang ating kultura dahil sa mga mananakop, iba na mga dayuhang bansa. Kaya meron tayong cultural na pagkaklengland. Meron tayong identity, cultural identity. Filipino-American relations. What is Filipino-American relations? Filipino-American relations, the relationship between the Philippines and the United States, has a long and complex history, influenced by colonization, war, colonization, war, diplomacy, and immigration. Pag sinabi nating Filipino-American relation, yung relasyon ng mga Pilipino at Amerikano, ito ay nagmula sa napakahabang kasaysayan kasi nga diba tayo ay sinakop ng mga Amerikano. At syempre, na naimpluwensiyahan na yung ating kultura dahil sa kanilang pananakop sa digmaan. At nagkaroon din syempre ng diplomacy, pagkakaisa, nagkaroon ng uh, nagkaroon ng kasunduan, agreement nung tayo ay pinalaya na o nung tayo ay nakalaya na, sa mga dayuhang Amerikano. Siyempre yung iba, yung ibang mga uh, American soldier, yung ibang mga Pinoy na naging sundalo sa panahon na yon, sila ay binigyan ng pagkilala, sila yung mga bayani ng digmaan, yung iba sa kanila ay nanirahan sa Amerika at naging citizen, American citizen, ano? Here are key points in the history of Filipino-American relations. First, colonial period, 1898 to 1946. The Philippines was ceded to the United States by Spain in the Treaty of Paris in 1898. Concluding the Spanish-American War, this marked the beginning of American colonial rule in the Philippines. Ang colonial period ay 1898 to 1946. Ito ay nangyari nung ipinagbili tayo ng mga Kastila sa isang kasunduan sa Paris noong 1898. Ipinagbili ng mga Spanish o ng mga Kastila ang Pilipinas sa mga Amerikano pagkatapos ng dingmaang Kastila at Amerikano. At doon nagsimula ang pananakop ang colonial rule ng mga Amerikano sa ating bansa. The Philippine-American War, 1899 to 1902, ensued when Filipinos who had been fighting for independence from Spanish rule resisted American control. The conflict ended with the capture of Emilio Aguinaldo, the first president of the Philippines. Nagkaroon tayo ng Philippine-American War noong 1899 hanggang 1902. At ang nangyari, dahil nga nahuli ng mga Amerikano si Emilio Aguinaldo, syempre, wala nang wala nang takas ano si Emilio Aguinaldo ng mga panahon na 'yan. At dahil nga Pinagbili tayo ng mga Kastila sa mga Amerikano. Syempre nung si Emilio Aguinaldo ay nahuli, 'di ba, ng mga Amerikano, siya yung first president ng Pilipinas eh, unang pangulo ng Pilipinas. Kaya nangyari nagkaroon ng digmaan ang mga Amerikano at ang mga Pilipino. At dahil sa pagkahuli ni Emilio Aguinaldo, na pinaniniwalaan na may kasabwat. Ano? Dito nangyari yung ang Pilipino at Amerikano. Dahil sa conflict between Emilio Aguinaldo at ng mga Amerikano. Second is Commonwealth period, 1935 to 1946. The Tidings-McDuffie Act of 1934 allowed for the establishment of the Filipino Philippine Commonwealth, granting self-governance with the promise of independence by 1946. Yung Commonwealth period ay nangyari noong 1935 hanggang 1946. At ang Tidings Magdapi Act of 1934, ito ay nagbibigay pahintulot na makapagtayo ng isang establishment na Philippine Commonwealth na binibigyan tayo ng pagkakataon na bumuo ng sarili nating pamahalaan o gobyerno kasi nga makakalaya na tayo magkakaroon na tayo ng kalayaan sa taong 1946 kaya binigyan tayo ng karapatan na magtayo ng ating sariling pamahalaan o sariling gobyerno binigyan tayo ng pagkakataon ng mga Amerikano na magtayo ng ating sariling pamahalaan o gobyerno. Third is World War II and Liberation. During World War II, the Philippines was occupied by Japan. The US and Filipino forces put together in the Philippines and eventually liberated the country in 1945. Ang ikalawang digma ang pandigdig at ang kasarinlan, kalayaan, liberasyon. Nung ikalawang digma ang pandigdig, nung sinakop ng mga Hapon ang Pilipinas, ang mga sundalong Amerikano, ang pwersa ng sundalong Amerikano ay nakipaglaban. Tinulungan tayo ng mga Amerikano na makalaya sa kamay ng mga Hapones. Kaya nakalaya tayo sa mga Hapon ng 1945. Yan yung pinaniniwalaan na kalayaan natin sa mga Hapon. Diba? Kaya nga sinabing I shall return ano? ni General Douglas MacArthur. The Philippines was granted independence day on July 4, 1946. After the war, making it the first Southeast Asian nation to gain independence from colonial rule. Ang Pilipinas ay binigyan ng kasarinlan or nakamit ang kasarinlan noong July 4, 1946. Pagkatapos ng digmaang Pilipino at Amerikano. At ito yung kauna-unahan na kalayaan na nangyari sa Southeast Asia na bansa mula sa mula sa uh, pananakop ng mga Amerikano Fourth, military and economic ties The US maintained a strong military presence in the Philippines throughout the 20th century with bases such as Subic Bay and Clark Air Base The US and the Philippines have had a long history of economic ties with the US being a significant trading partner and source of remittances from Filipino expatriates. Sa military and economic ties naman, alam naman natin na nagkaroon ng malakas na ugnayan ang mga Pilipino at mga Amerikano lalong-lalo na nung nagkaroon ng base militar sa Subic Bay at base militar sa Clark Air Base ang mga Amerikano sa Pilipinas. At dito rin ay merong napakahabang kasaysayan ng partnership sa negosyo, yung tinatawag na economic ties, ang mga Amerikano at ang mga Pilipino na kung saan ay palitan sila ng mga kalakal, at dahil mapalitan sila ng mga kalakal, syempre ito yung pinagmumulan ng mga remittances, ng mga sahod ng mga Pilipino, lalong-lalo na yung mga Pilipino na nasa Amerika. Yung mga Pilipino na napatapon sa ibang bansa. Ano? Yung mga expatriates na Pilipino. PIP is dip diplomatic relations. Diplomatic relations between the two countries have generally been positive with both being allies and sharing common democratic values. Sa demokla, uh, demo diplomatic relations, pag sinabi kasi nating diplomatic relations, diplomasya, eto yung relasyon ng Pilipino ng mga Pilipino at Amerikano na kung saan ay naging positibo. Bakit positibo? Kasi nga ang mga Amerikano ay naging kaalyado natin syempre sa pagkakamit ng demokrasya sa pagpapahalaga sa sistema ng demokrasya sa bansa, sa kalayaan. Kaya kapag mayroon tayong mga nakaaway nagkaroon ng alitan sa ibang bansa tulad ng China, ang mga Amerikano ang siyang kaalyado natin na tutulong sa atin para sa mga kaaway nating mga bansa. 6. Is Recent Developments In 1991, the Philippine Senate voted to reject the extension of the U.S. military bases in the country leading to the withdrawal of American forces. In 2014, the Enhanced Defense Cooperation Agreement or EDCA was signed, allowing U.S. troops to be stationed in the Philippines on a rotational basis. This agreement was seen as a move to strengthen security cooperation between the two nations. Noong taong Isa, na pagpasyahan ng Senado sa pamamagitan ng botohan na ereject ang pagpapatuloy ng pananatili ng mga Amerikanong militar sa base militar sa bansa tulad ng Clark Air Base at Subic Bay. At dahil dito, yung mga Amerikanong sundalo na nasa base militar ay bumalik sa bansang Amerika. Pero noong 2014 sa pamamagitan ng Enhanced Defense Cooperation Agreement or EDCA, ito nagkaroon ng kasunduan na pinapahintulutan na ang mga militar na Amerikano, US troops or US military base, US military na manatili sa Pilipinas. Sila'y yung magkakaroon ng rotational na pananatili ng rotational basis sa Pilipinas, ito yung uh, para sa kasunduan, syempre para mapalakas yung kooperasyon, yung pagtutulungan, balikatan ng Amerika at ng Pilipinas. Ginagawa ito ng mga Amerikanong sundalo ng, ng Amerika para palakasin ang ugnayan ng mga Pilipino at ng mga Amerikano. seven is cultural and people to people ties. The Philippines has a significant Filipino-American population. As a result of immigration and naturalization, this diaspora plays a vital role in strengthening cultural, economic, and social ties between the two nations. Pag sinabi naman natin cultural and people to people ties, yung ugnayan ng bawat tao at yung kultura mismo. Ang Pilipinas ay masabi natin na merong makabuluhang ugnayan. Ang mga Pilipino at Amerikano ay may kabuluhang ugnayan. Ang isa sa mga patunay dito, yung immigration. Ano? Maraming mga Pilipino ang nagmamigrate sa Amerika at maraming mga Amerikano naman ang nagmamigrate sa Pilipinas. Ibig sabihin, bigayan lamang gusto nilang maging American citizen, pwede. Gusto, gusto nilang maging Pilipina citizen, pwede rin. At dahil nga dito, yung diaspora na tinatawag dito, ito yung mahalagang gampanin para palakasin ang kultura, ang ekonomiko, ang ekonomiya, at syempre yung sosyal na ugnayan ng, ba uh, ng dalawang bansa. Ano ng Amerika at Pilipinas? It is challenges and di disputes. There have been occasional challenges in the relationship, including differences over foreign policy, trade issues, and concerns over human rights and governance in the Philippines. Territorial disputes in the South China Sea have also impacted relations as both countries share concerns over China's activities in the region. Sa challenges naman and disputes, masabi natin na meron tayong occasional challenges, di ba? Kasi nga kaalyado natin ng mga Amerikano, kaya meron tayong mga iba't ibang mga foreign policy na sinusunod kasi kaalyado natin sila. Siyempre kaalyado natin ang United Nations kaya sinusunod natin ang batas ng United Nations. At kung ang pag-uusapan naman ay teritoryo, di ba? Merong inaangkin ang South China ang mga Chinese doon sa may bahagi ng South China Sea, di ba? Inaangkin nilang isang uh, isang bahagi ng Pilipinas o isang isla ng Pilipinas doon. Di ba? Scarborough Shoal, na kung saan ipinaglalaban naman tayo, pinapanigan tayo ng kaalyada nating mga Amerikano na ipaglaban yung Scarborough Shoal dahil atin yun. Ayan. Kaya masabi natin na nakatutulong talaga ang pagkakaroon ng kaalyadong bansa tulad ng Amerika sa mga challenges, sa mga hamon at disputes na maaring mga problema mangyari sa ating bansa. nine is aid and assistance. The US has provided various forms of aid and assistance to the Philippines, including disaster relief and development assistance. Sa aid and assistance, walang sawa ang mga Amerikano na magpadala ng tulong sa Pilipinas. Pwede pinansyal, pwede tulong, 'di diba? Tulong pinansyal o kaya naman yung presensya nila sa mga disaster, sa mga bagyo, nagbibigay sila ng mga relief goods at kung meron mang development assistance, binibigay din nila. Tinutulungan tayo sa pag-unlad sa ekonomiya. tinutulungan tayo na bantayan ang ating sariling teritoryo. The relationship between the Philippines and the United States has evolved significantly over time, marked by historical complexities, shifting priorities, and shared values. It continues to be important for both nations, not only in terms of security and diplomacy, but also in the context of cultural exchange and the Filipino American community in the United States. yung relasyon sa pagitan ng Pilipino, ng mga Pilipino at mga Amerikano, ay masabi nating napakamakabuluhan. Kasi nga, masabi natin sa kasaysayan, diba yung kulay ng balat, ang mga Pinoy nagmamigrate sa Amerika, maraming Pilipino community, Filipino american community sa Amerika. no? Siyempre, meron tayong shared values. Dahil nga na ng mga Amerikano yung values natin at na-impluensyahan naman ng mga Pilipino ang values ng mga Amerikano, palitan tayo ng pagpapahalaga o values. Meron tayong iba't ibang prioridad. Diba? Pero siyempre sa mga prioridad na yan, priority natin syempre ang mga Pilipino, ang ating mga kababayan. Priority natin na tangkilikin ang mga produkto ng ating bansa. Ano? At kung seguridad naman ang pag-uusapan at diplomacy, tinutulungan tayo ng mga US military na magkaroon tayo ng rotational basis na station ng mga Amerikano sa ating bansa. at ano, tinutulungan tayong bantayan ang ating sariling teritoryo. At syempre, meron tayong tinatawag na may context of cultural exchange Siyempre, kapag tayo nakatira na katira o nanirahan sa Amerika, may impluensya na yung kultura natin. Yung kultura ng mga Amerikano ay magiging bahagi na rin ng ating kultura. ba? Diba? Kasi nga nagkaroon tayo ng cultural exchange sa pagitan ng kultura ng mga Pilipino at kultura ng mga Amerikano. Okay, mag ako ng isang quotation. The way to get started is to quit talking and begin doing by Walt Disney. Thank you for your listening. For your individual activity, first, write a reflection essay about Filipino cultural heritage. and Filipino-American relations. Second, it is composed of three paragraphs, an introduction, body, and conclusions. Para sa inyong individual na gawain, ay susulat kayo ng isang refleksyon, isang refleksyon sa na batay sa Filipino cultural heritage at Filipino-American relations. Ito ay binubuo ng tatlong talata, may panimula, katawan, at wakas or conclusion.